Hello guys, good day sa inyo lahat. Samahan nyo ako ngayon. Tayo ay magpapatint ng ating Montero Sport. Okay? Tara! Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Papa-install tayo ngayon ng Film Ceramic Tint to guys, ano? So matatandaan nyo before na tinanggal ko yung aking stock na tint at sabi ko dati ay magpapa-install tayo ng new ceramic tint. So na yun guys, ano? Film guys is one of the best, if not the best, car tint brand sa market. Ang in-offer nila ay ceramic tint at ang ipalalagay natin dito sa ating sasakyan ay clear color blue na tint, no? So nagustuhan ko kasi yung clear view nung tinanggal natin yung stock, kaya palalagay natin dito ay tint din na clear. So kapag magpapakabit kayo ng tint, ensure na merong tint room ang shop na pupuntahan ninyo. Bakit? Kasi pag sakali-kali lang guys, eh malamang na hindi maganda ang end result niyan. Makita nyo yung tint nyo may balahibo, may balikabok, di ba? Kaya maganda na may tint room. Kaya kapag pumunta kayo sa isang shop tapos meron pa kayong existing na tint, so kailangan nyo maghintay pa ng mga 1 to 2 hours para tanggalin yung existing tint niyo bago ikabit yung bagong tint. So ito yung mga tint natin guys sa ating Film Ceramic Tint. Kita nyo ba? Clear series. Ito yung plain na variant. Yan, 52% heat rejection. Ito naman yung papakabit natin, yung freeze, color blue na tint. Clear tint din yan. At ito yung pinaka top of the line nila sa clear tint, yung max. Yan. Sa baba, ito yung black series nila. Yan. So makita nyo itong freeze na papakabit natin ay 86% heat rejection. Yung color blue na yan, di ba? Ganda siya, di ba? At yung pinaka-max nila, yung mataas na variant ay 99.2% heat rejection. So guys, katabi natin ay Kia Carnival, pagagaling lang sa kasa, dumiretso dito sa Film Tint Shop. Pinakabit niya yung black series na top of the line Supreme Ceramic, 97% heat rejection yan. Ang iba pang variant ng black series ay yung Light, Stone Ceramic at yung Pro Ceramic. Yan ang black series ng Film. Makita nyo dito guys, ito yung tinted part. Ito yung walang tint. Ganda niya, di ba? Yan, clear coat din siya, pero color blue. Ayos, di ba? Ganda.
I highly recommend BF Film para sa kotse nyo guys. Bakit? Kasi nag-o-offer sila ng 7 hanggang 18 taon na warranty. Mantakin nyo yun guys. 18 years na warranty. Itong Montero ko, yung pinakabit ko dito, 7 years warranty. So kung mag-fade, mag-bubbles, mag-discoloration ng inyong tint, balik nyo lang, papalitan nila yan. Kaya napakaganda ng BF Film. Lalo na itong shop na ito sa Grace Park, Caloocan. So bisitahin nyo ang shop na ito at pagkabit kayo ng BF Film. So guys, ito na yung ating clear tint. BF Films Ceramic Tint yan guys, no? So bluish siya konti, medyo darkish siya konti. Yan, ganda, di ba? Yan, bluish siya. So 7 days, hindi pwedeng ibaba yung windows. Tapos 30 days daw para completely matreat yung yung tint. So yung ating dashcam, tinanggal muna natin yung dashcam natin. Ayan, wala yung dashcam natin. Yun din yung ating TPMS, wala rin. So after 30 days daw saka ako pwedeng ikabit. Ayan, ganda, di ba? So nandun pa rin yung ating gusto na clear siya pero may tint. So biniyahe ko na to, nakita ko talaga na malaki yung kaibahan, hindi talaga siya mainit. Ito ay 86% heat rejection guys, no? So may mas mataas pa dito, 99% heat rejection. Yun yung kanilang top of the line pagdating sa clear tint. So ito yung kanilang mid-level na tint sa BF Films Ceramic. Ceramic tint. Diba? Ganda, di ba? Medyo hazy pa siya, pero over time mawawala rin yan. Kasi gamot yan eh. Yan yung pinaka sabon na ginamit nila. Ganda, di ba? Oh, bluish siya eh. Ganda. Okay guys, so sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Kung gusto niyo magpa-tint ng ceramic tint ng BF Films, ilalagay ko yung FB page nila sa screen niyo, ganoon din sa description, okay? Para malaman niyo kung saan pwedeng magpakabit o magpa-install ng BF Films Ceramic Tint. Okay guys, so maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.